Kasi alam naman natin kahapon si Riso Ontiveros eh may ano, may panukala na resolution sa Senado. O ano yung kanyang panukala? Ito. Pak. Yan. Ontiveros, Ontivirus sets January 2024 probe into Kibuloy's Kingdom of Jesus Christ. So imbestigahan na rin si Kibuloy. <laughs> When it rains, it pours, di ba? Oh, ring yung SMNI franchise. O oh, ngayon, ito namang isa. Medyo medyo mabigat. Ang ano, ang pangit ng ending ng taon kay ACQ dahil uh, nasa crosshair siya ng maraming politiko ngayon. Kaya yan. So, ito yung sinabi ni Ontivero. Sabi niya, Uh, the Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality, chaired by Senator Risa Ontiveros, intends to conduct a probe into appointed "quote-unquote" appointed son of God, Apollo Kibolo's Kingdom of Jesus Christ in January 2024. Ontiveros confirmed this in a letter sent to the Department of Justice on Thursday. Kahapon to. The probe seeks to look into alleged crimes linked. to Kibuloy-led K.O.J.C. So I'm intending to set the hearing date on January 2023-2024 during which the committee will require the presence... Uy, required. So may supina to. Papa, supina kaya nila? Kasi required eh. Of uh, Mr. Kibuloy, in the interest of justice and due process, it is my strong desire to ensure that he will be uh, physically present in the Senate for the hearing. I doubt na pupunta sa Kibuloy dito. I doubt. Malamang, ano, wala. Walang pupunta dito. <laughs> uh, I, I doubt. I doubt na pupunta sa Kibuloy dito. I doubt. Pero kung pumunta siya, hindi maganda, di ba? Pero I doubt. I don't think it will happen. Uh, bakit? Kasi nga, gusto niya investigahan daw yung uh, nangyayaring uh, pang-aabuso sa mga kababaihan at kabataan sa loob mismo ng Kingdom of Jesus Christ. Yan. So, nagsalita si Senator Robin kanina. Speak niya ang Senator Robin. Ito yung sinabi niya. Ah, hindi ako payag diyan. Yan yung sabi niya. Senator Robin Hood Padilla opposed Senator Risa's uh, bid to investigate religious leader and self-proclaimed appointed son of God, Apollo Kibuloy, over allegations of sexual abuse and human trafficking. Sabi niya, Padilla told reporters in a press briefing such as this, offend Andres Bonifacio. Karapatan <laughs> <laughs> niyang isulong yan, pero syempre kami, ako lalo, nangangati ako pagka kaso ng puti pagkakaso Pagkaso ng ano, na-offend si Andres Bonifacio. <laughs> Ayoko <Ayaw> talaga. <laughs> hindi ko gets. Bakit hindi ko magets? Ano ibig niyang sabihin? Pero bago natin ipagpatuloy ang ating pinag-uusapan dito sa video na ito, ay may tanong muna ako sa inyong lahat. Sa mga nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, gusto nyo bang makauwi sa Pilipinas ng may uh, libreng patiket galing kay SendWave? Ah, ito lang gagawin nyo, mga kakuchero. Ito lang, oh, pakita ko sa inyo. Pwede-pwede kayong manalo ng isa sa tatlong free round trip tickets sa pamamagitan ng Ascend Wave Pasko. Ayan, mga kakuchero, matindi-tindi to. Uh, win a free round trip flight home kung ikaw ay magpapadala ng higit uh, $200 sa inyo pong Ascend Wave account hanggang December 31, 2023. Ayan, oh, so... Uh, kapag uh, nagpadala kayo ng higit $200, so may entry na agad kayo. Sa ano, up to 5 entry sa mga ako, Jero, ang pwede nyo makakuha dyan sa round trip flight home na yan. Pero paano ba kayo makapagpadala sa Pilipinas sa pamamagitan ng Sendwave? Ang gagawin nyo lang muna, mga kutsero, ay i-download ang Sendwave app, gumawa kayo ng account, dagay nyo ba account details mo dyan, at pwede pwede na kayo magpadala sa GCash, cash pickup uh, through uh, pawn shops at sa iba't ibang mga banko sa Pilipinas. At kapag ginamit nyo pa ang ka promo code na Coach Jarrett, ay makakuha kayo ng $20 free credit. Ayan, mga kutsero, kaya na sa Sendway for all of your remittance needs at para maka makakuha kayo ng libreng patiket pa uwi ng Pilipinas. Pero kung sa Pilipinas, wala akong magagawa. Eh, Pilipino yan eh. Pero kung ang natin ay korte ng ibang mansa, no way. Ah, okay, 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 okay. So this is, I think nalito si Senator Robin dito. I think, I think uh, he got things confused. Kasi may, on, mamaya pag-usapan natin yung US trial ni Kibuloy. Pero... <laughs> Siguro kakala niya, papupuntahin natin sa Pilipinas yung FBI. Kasi man may warrant si Kibuloy sa States. Pano panorin natin yung balita. Para siguro, siguro dito mas maiintindihan natin kasi verbal to Dinggin ng Senado ang mga insidente ng umano'y kaso ng pang-aabuso sa Kingdom of Jesus Christ ni Pastor Apollo kibuloy sa susunod na taon. Pero si Senator Robin Padilla tutuljan dyan. Nasa front line ng balitang yan, si Camille Samonte. <study outro> Sen. Bonifacio daw. Kano <mary> yun kay Pastor? Paano? So ano yun? Parang ICC din. Sunod-sunuran so, na naman tayo sa... Dayuhan, ganun man. Ganyan tinutulan ni Senator Robin Padilla ang panukala ni Senat Deputy Minority Leader Risa Hontiveros na imbestigahan ang mga umano'y kaso ng pag-abuso sa religious group na Kingdom of Jesus Christ o KJC ni Pastor Apolo Kiboloy sa inihahang resolusyon ni Hontiveros gusto niyang siya sa atin ng senado ang mga reklamo ng human trafficking, sexual abuse at child abuse na nangyayari umano sa KJC wanted si Ciboloy ng Federal Bureau of Investigation sa Amerika. Yeah, patong, patong na reklamo kabilang na ang sex trafficking of children at sex trafficking by force. Sabi ni Padilla, hindi raw dapat yan ang maging basihan ng inihirit na Senate investigation. Pero sa resolusyon ni Hontiveros, binanggit niya na may mga humingi ng tulong sa kanyang opisina at dito raw sila sa Pilipinas mismo na biktima. Sabi ni Padilla, dapat siya sa ang maigi ang mga ipepresentang witness. Kailangan natin imbestigahan yung mga witness kung sila ba yung nagsasabi ng totoo. Kasi dito, ang tagal naman ninyong nan nan nanonood na rin ng hearing dito. <laughs> kung konti ang witness na nagsasabi ng totoo dito, eh, eh, ang hirap na rin maniwala dito. Eh. Magsasabi ng statement ngayon, kinabukasan, iba na yung statement. Oo, oh. Oh, siyempre. Uh -huh kailangan kong ano yon? Kailangan kong mag-participate doon. At tingnan ko kung saan galing yung witness na yeah. Itinakda ng Senate okay. Committee on Women, Children, Family, Relations and Gender Equality ang pagsisimula ng public hearing sa mga aligasyon laban sa KJC sa January 23, 2024. Bago pa, inilabas ang schedule ng investigasyon na una nang nagpahayag ng suporta dyan si Senate Minority Leader Coco Pimentel. Yes, kasi yung, kay, yung sa Socorro eh, na yun. Link yun sa in aid of legislation. For as long as it's in aid of legislation, it's not about solving a crime. Kasi mahirapan kami yun if we are to... Kasi hindi yung trabaho yun. Sinagot din ni Pimentel ang buwelta ng abogado ni Pastor Kibaloy na si Attorney Ferdinand Topacio na pamumulitika o panggigipit lang sa pastor ang mga aligasyon sa kanya. Yung politika, ma, makikita lang yung sa tenor ng investigation. Kung makita namin naman natin na it's always in aid of legislation, hindi napo politika yon. We will just keep reminding ourselves that the investi the investigation or the hearing is in aid of legislation. So yung mga uh, anti-violence natin on women, uh, proper treatment of minors, human trafficking, yung mga loss na yon ang parati nating iisipin. Sa ngayon, hindi pa masabi ni Pimentel kung haharap si Kibuloy sa Senado. Hintayin na lang natin yun. Pero he cannot use the FBI wanted list kasi doon yun sa Amerika. He's free to move around the Philippines. walang so, problema doon. Nagbabalita mo lang sa frontline. Okay. Parang, parang mas... Parang mas nakalabo pa si Coco Pimentel. <laughs> Ang ano kasi, ang sinasabi kasi ng, uh, what do you call this? Etong si Contiveros ay may mga witnesses. Oh, sige, wala problema. Uh, may witnesses siya. Tapos yung kanyang witnesses in their testimonies have uh, stated under oath na may mga pang-abuso na ginawa sa kanila dito sa Pilipinas. Ngayon, which dahil yung krimen ay nangyari sa teritoryo ng Pilipinas, eh, yung jurisdiction no, nasa Pilipinas. Kaya gusto ron tulungan ni Senator Risa Contiveros etong mga tao na to na makakamit ng justisya sa pamamagitan ng isang hearing in aid of legislation. Ano ba ang ano nito? Ang, ang ang hope po dito makakochero ay magkaroon siya ng part 2 ng Socorro yung sa Sorigao yung ano kay Senior Agila. Yan. Yan ang hope diyan. Umaasa siya na si Risa Ontiveros umaasa siya na magkaroon ng parang uh, tawag dito. Repeat ng kanyang quote unquote success. I don't think it was a successful thing because ang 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 sukatan po kasi ng success dito sa hearing na ito ay kung meron siyang nasulat na batas. Meron ho ba? That's the question. Kasi nga hearing in aid of legislation. Sa Tagalog, pagdinig para makatulong sumulat ng batas. Yung po ang hearing in aid of legislation. So, kung sa hearing na ito ng Socorro Cult e eh, nakasulat ng batas si Risa Ontiveros. Success! Yes, good job. Meron hubang nasulat na batas? Wala. Nga. Ano ang nangyari? Ang ending, nag-hearing in aid of legislation si Risa Ontiveros tapos ipinasa niya yung trabaho sa NBI. Ganun din. Ganun din. But hindi na lang niya dinala sa NBI in the first place. Kasi walang media mileage. Walang media mileage eh. Kapag dinala mo agad yan sa NBI, ano lang ang ano mo dyan? Bida-bida. O meron akong dinalang mga tao na magpa-file ng kaso kay apa kaya pa, kay Apollo uh, kay Boloy. nandito kami sa MDI etc cetera, etc cetera. yung detalye hindi ko alam kasi magiging confidential siya <coughs> hindi ko rin pwedeng ilabas kasi kasi pag naging parte na ng investigasyon etc cetera, et cetera, whatever ganon so hindi siya makakapag ano, makakapagbida-bida pero kung hearing in aid of legislation eh may, may opportunity magbida-bida Diba? pwede niyang rektahin tanungin si Giboloy, sabihin niya. Totoo ba ang mga inaakusa sa sayo ng mga taong ito? Tapos merong iiyak sa tabi niya. <laughs> Tapos aamuin niyang gano'n. Okay lang yan. Bibigyan natin ikaw ng hustisya. Ganun, ganun yung nangyari sa Socorro eh. Kaya gusto niya muna ng hearing in aid of legislation. Which means, eh, that's a load of crap. That's a load of crap. Sasayangin mo yung oras ng ng mga tao, sasayangin mo yung resources ng Senado para lang makapagbida-bida ka. Naalala ko pa, mga kodjero, sumama ba to si Risa Ontiveros doon na ano, na nagpunta doon sa lugar ng Socorro? Parang hindi yata. Parang ang nagpunta yata doon si ano lang, Senator Bato. O, nandun ba siya? Bumisita ba siya doon? I don't know. Parang hindi hindi ko nakita eh. Ang nakita ko yung kay ano. If, uh, correct me if I'm wrong. If I'm wrong, then I'll apologize. Pero parang hindi ko siya nakita. Doon sa Socorro. Ang nagpunta, nasigurado ako si Senator Bato kasi magkasama sila doon sa hearing na yun. Eh. So this time, gusto niyang magkaroon ng repeat kay Socorro pero with a bigger fish, a bigger fish to fry, si Kibuloy na. Ngayon, my opinion of Apollo Kibuloy doesn't matter. My opinion of him doesn't matter. Yung uh, kanyang pagpapastory doesn't matter. It's none of my business. Ang akin lang mga kudjero, kung may totoong ginawang krimen, you should pay. Kasi mga kudjero, if there's one thing, if there's one thing na talagang karimari marim eh yung kapag ikaw ay uh, religious leader at may ginawa kang krimen. unless ikaw ay eh, magrepent at uh, <laughs> magrepent at uh, akuin eh 'yung mga pagkakasala mo eh di ba Pero but that's, still debatable. Bakit? Kasi nga, hindi pa siya nagpa-file ng kaso. Which I think, for me, is much more important. Kung gusto talagang tulungan ni Risa Ontiveros, etong mga to, etong mga biktima daw ni Apollo Kibuloy ng krimen, eh dali na niya sa, ano, sa NBI o kaya sa DOJ. Direkta na niya. Diba, hanap, hanap na siya ng prosek. Kuhaan na niya ng abogado, dalhin na niya sa fiskal para makapag-file ng kaso. Yun yung mas magandang sistema. Yun yung mas magandang sistema. Kasi mas ano eh, yun yung talagang nagahanap ng ng hustisya. So, yun. Tapos, inuutusan pa si DOJ na mag-file, maglagay na rin ng lookout order. Eh, imposible maglagay ng lookout order kasi wala pa kayong kaso. O file mo na ay ng kaso kasi kasama yun sa requirement. Yung nakafile na kaso. Tumanggi ang Department of Justice na maglabas ka agad ng immigration lookout laban sa leader ng Kingdom of Jesus Christ na si Apollo Kibuloy. Sinabi ng Justice Spokesperson Miko Clavano na hindi dapat magpadalos-dalos at sa halip nais ng DOJ na maging maingat sa pagpapalabas ng uh, ILBO, ILBO. Ang aniyang pagkakaroon ng preliminary investigation. Ito yun eh. Ano? Ang isa sa mga kailangan bago maghain ng ILBO. Hindi hearing in aid of legislation. Preliminary investigation. Kailan nag-uumpisa yan? Nag-uumpisa yan kapag ikaw ay nag-file na ng kaso. Yan. Wala kasing kaso. So, agree ako sa DOJ isaan niyang mapanganib na president kung mag issue ng lookout bulletin kung hindi pa naman formal na naiimbestigahan ng isang individual o wala pang kaso sa korte. Ibig sabihin, mag-file muna kayo ng kaso ng complaint sa piskal. Yun. File muna kayong complaint. Buti na lang. Buti na lang. Alam ng DOJ ang ginagawa nila. <laughs> 'Di ba? Hindi sila sumusunod sa layaw ni ano ni Risa Ontiveros. Buti na lang. 'Yon. As far as yung kaso naman ni Kibuloy sa states, ito ang nangyari, itong update. Na-reschedule. US court trial para kay Kibuloy, iba pa ni reschedule. O dapat daw 'yan March 19, 2024. Pero na-move siya to November 5, 2024. Bakit? Kasi Binigyan sila ng panahon para makapaghanda. Sabi ng abogado nila, humingisan ng continuance. Ibig sabihin, pwedeng konti pang palugit. Ganun. Pwedeng konti pang palugit bago tayo mag-proceed sa kaso. Kasi, it's understandable daw yung complex, unusual and complex nature ng kaso. And it's unusual because the crime was committed abroad sa US. Pero ang perpetrator, isa sa mga inaako sa ang perpetrator ay nasa Pilipinas. So it is unusual. <laughs> so baka ano, baka mag-file pa ang uh, baka kailangan dalhin pa si Kibuloy sa states or mag-file pa ng uh, extradition, et extradition, etc. etc. So So yun. So medyo ano to. a failure to grant the continuance would likely make a continuation of the proceeding impossible or result in a miscarriage of justice. Uh, the case is so unusual and complex due to the nature of the prosecution and the number of defendants. So, isabi marami? That it is unreasonable to expect preparation for pre-trial proceedings or for the trial itself within the time established by the Speedy Trial Act. Aso ah, defendants. Failure to grant a continuance would deny all counsel for the defendant the unreasonable the reasonable time necessary for effective preparation taking into account the exercise of due diligence. Uh, parang ano na lang 'to. Parang sinasabi na lang nung korte na o oh, sige dahil ano dahil uh, marami yung defendants o oh, kailangan na... Uh, Kung kumbaga pinagbibigyan na lang namin kayo para maiayos yung kaso nyo para hindi kayo makapag-declare ng mistrial. Ay, naninigurado yung korte, guys. <laughs> naninigurado si court. Ganon siya. Nanantili si Nakibuloy, Teresa Dandan, at Helen Panilag na, ayun, respondents sila dyan. Ah, sorry, defendants. Yun. Pero ang nung kaso, guys, eh. Ang lala, eh. Yung sa, isa Pilipinas yan, malala large scale human trafficking, rape, sexual abuse and violence and child abuse. Ang bigat ng mga kaso, guys. Kaya nga eh ako paulit-ulit ko na sasabihin, agree ako sa sinabi ni Attorney Topaso. Kung ano, kung kumbinsido kayo, eh kasuhan niyo na. Kasuhan niyo na sa korte. Kasuhan niyo na sa korte. Yung sa States, merong money laundering. Yung sa Amerika. May may money laundering. Saan na sa States? Ah, ha? Ito, ito. Ito yung sa States. Ah, uh, uh, sex trafficking by force, coercion, sex trafficking of children, marriage fraud, fraud and misuse of visas, bulk cash smuggling, promotional money laundering, and international promotional money laundering. Yun, Yun yung sa States. But again, going back mga kutsero, kung talaga may ano, malakas ang ebidensya, eh, the best course of action, at kung gusto talagang tumulong ni Risa Ontiveros, the best course of action is dalhin sila sa piskal. Yun know, talaga mga kutsero. Kailangan ano, otherwise, wala nagbibida-bida lang si Risa Ontiveros. Which is, ano, parang second language sa kanya yan eh. Normal na kay Risa Ontiveros yan, yung bida-bida. <laughs> So, di ba? Itay na lang natin yun. Hintayin na lang natin yun na ano, mag-file siya ng kaso sa korte. So, ayun. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating channel. God bless all of you. Please don't forget to subscribe sa Coach Jared YouTube channel. At napaka-importante po mga kutsero, share po yung mga videos natin para marami po makapanood ng ating mga videos at syempre marami rin maka, ano, marami tayong mahatak na pwede makasama sa kwentuhan natin dito. And I'll see all of you again in our next live stream. God bless you and see you next time. Bye!